Tag-ulan ngayon mga kasikad at isa sa mga pinaka-problema natin is palaging nadudumihan or napuputikan yung bike natin at ito ay nakakaapekto sa performance ng bike natin lalong-lalo na sa drivetrain natin. Well, good news kasi may pinadala ang Tipid Bike Parts sa My Bike channel which is bike cleaning products and for maintenance na rin ito. Kaya alika at samahan nyo akong isa-isahin natin tong alamin. What's up mga kasikad? Ako nga palang kasikad bisdak niyo na si Dan at kung bago ka palang sa channel, well, welcome sa pamilyang My Bike. At yun na nga mga kasikad, panibagong episode na naman at panibagong good news na naman ang na-receive ng My Bike channel. Kaya maraming salamat po sa Tipid Bike Parts for supporting this channel once again. Kaya without further ado, umpisa na natin tong pinadala nila na bike cleaning products at i-review na rin natin ito. So, isa sa mga pinadala ng Tipid Bike Parts which is the premium bike shampoo mga kasikad is safe sa ating bike paint frame. Hindi siya mag-fade yung paint mo katagalan kasi kapag gumagamit ka ng mga Joy yan, yung mga detergent, soap, dishwashing soap, it's not really good sa ating bike. Remember po, dishwashing liquid is for the dishes at itong bike shampoo is for the bike. Kaya kung gumagamit ka ng mga dishwashing, naku po, napakalaking mistake yan kasi baka mag-fade yung paint mo katagalan. At next naman is itong lubes. So ang lubes mga kasikad is ang gamit niya is to lubricate yung chain natin, lalong-lalo na sa mga links kasi kapag hindi na lube properly yung ating links ng ating chain nakaka-apekto talaga yan sa performance ng bike. Napakahirap po ipa-jack or ipedal or isikad po yung ating pedal kapag walang lubes yung chain natin. Remember po, kapag maganda yung maintenance ng bike natin, mas maganda rin yung performance. But wait, ano kayang gamit ng wet and dry na chain lube? So, alamin natin. Ang wet mga kasikad is that more durable siya, hindi siya madali matanggal kahit nabasa and very perfect po ito lalong-lalo na ngayong tag-ulan. Ang disadvantage lang nito mga kasikad is that mas madali siya makakolekta ng abog, so best friend po ito ng dust. Well, ito namang dry mga kasikad is ang gamit nito is dry talaga yung chain mo. This is perfect lalong-lalo na sa summer so hindi siya makakakolekta ng mga dust or dirt. Ang disadvantage lang nito mga kasikad is kapag nabasa yung chain mo, mariremove talaga itong dry na mud crank. So mas makapit itong wet lube kaysa itong dry. It depends naman rin kapag anong season kung kailan mo ginagamit yung bike mo. Ang 420 degreaser naman mga kasikad is quality control approved ito. Pwede po ito sa ating cogs, sa chain, sa crank, sa rear derailleur natin, sa caliper and sa rotors, especially kapag na-contaminate ng grease or oil yung rotors natin. Ang kagandaan pa nito mga kasikad is that mayroon siyang lock sa kaniyang spray. So safe siya kapag hindi mo ginagamit, hindi masasayang, hindi madaling magli-leak yung degreaser mo. Same din sa mud crank racing lube kasi mayroon din siyang mayroon siyang drip. So hindi masasayang yung chain lube mo kapag ina-apply mo at very easy kasi mayroon din siyang drip. Bike frame wax lotion. So ano nga ang gamit nito? Ang gamit nito mga kasikad is pagkatapos mo ma-bike wash yung bike mo, lagyan mo ito ng bike frame wax lotion at kikintab itong bike mo. Sa video na to hindi muna natin gagamitin kasi separate video na lang itong bike frame wax lotion na 420. And last but not the least mga kasikad, itong mud crank butter. Very important po ito lalong-lalo na sa ating mga suspension, sa bushings, sa seals and more, especially sa mga metal to metal na parts. So ano nga bang mga kinakailangan natin sa ating bike cleaning?
So first, syempre is itong Mud Crank Premium Shampoo. Next mga kasikad is we need the Formula 420 Degreaser. Syempre ang Mud Crank Racing Lube Oil kasi tag-ulan ngayon, so very important ito. Next mga kasikad is itong pinaka-important, ang dry na trapo. Ang gamit nito mga kasikad is to dry the chain, the frame at ibang parts. Next mga kasikad is ang basahan na trapo. Last but not the least, syempre hindi natin ito kakalimutan, ang maduming bike. Mix the water with the bike premium shampoo made by Mud Crank. So sa akin is isang balde at dalawang full palm na Mud Crank Premium Bike Shampoo. So yan is gagamitin ko for my RB and my MTB. Ilagay ang basahan at para ma-absorb nito ang ating formula, make sure na rin to shake it properly with bubbles. Syempre yan yung paborito natin, bubbles, diba? And third is tanggalin ang mga hindi kinakailangan, especially yung speedometer or yung hindi waterproof, yung bag, bike lock, para easy na rin to clean. Since konting putik lang naman ang nasa bike ko, di na ako nag-rinse ng water. So diniretso ko siya mga kasikad, binasa ko lang talaga at hindi ko pipigain yung basahan natin. Make sure na rin to clean properly yung mga prone sa mga putik. So clean the tires, the rims, and the spokes para brand new tingnan, di ba? Sa cogs naman mga kasikad, is syempre gumamit tayo ng Formula 420 Degreaser and spray lang tayo ng relax. So relax lang, chill at tsaka spray lang. Spray mo na rin yung kanyang cogs ng maigi, i-roll mo yung bike pedal mo, especially yung chain. Mas maganda if kada link mo lagyan ng degreaser, so spray lang at i-back pedal mo mga kasikad. After that mga kasikad, is that let it stay for at least 10 to 15 minutes. Mga kasikad is i-brush natin yung ating cogs at i-back pedal natin. Make sure na na-brush mo ng maigi para ma-remove talaga yung mga grease. And also yung chain, side to side mo i-brush. So i-back pedal mo lang para easy. Brush na rin yung kanyang crank teeth, yung FD, pulley, and lahat ng nasprayan mo ng degreaser. And last but not the least, itong banlaw time. So yan yung pinaka-paborito natin, ang banlaw time. And as you can see naman, linis-kinis, diba? Wala nang grease. Goodbye, bye-bye grease. Yes, so we made it and mission accomplished. Walang grease kahit isa. And ang kagana nito mga kasikad is kahit yung mga rust na-remove niya. Pero hindi naman totally na-remove talaga. And para naman sa chain mga kasikad is wipe it properly. Huwag mong patuyuin lang. Yan yung mga reason na baka magka-rust uli yung chain natin. So make sure na i-wipe natin ng dry.
lagyan natin ng Wet Racing Lube by Mad Crank. And as you can see naman, very easy po lagyan kasi may drip siya. Hindi sayang yung ating lubes. And after po mga kasikad is i-back pedal mo para pumasok talaga yung kanyang lube sa mga links niya. And i-back pedal lang ng chill. And after mga ilang minutes ng pag-back pedal para ma-absorb talaga ng links ang kanyang mga lubes, well, wipe the excess na mga lube para to avoid na rin of collection ng mga dirt. Kasi kapag too much po ang lubes natin mga kasikad is very easy po yan makakolekta ng dust, which is ayaw natin, diba? And there you have it mga kasikad, ang ating malupitang bike wash 101. So maraming salamat po sa TP Bike Parts for sponsoring this video, yung ating bike cleaning products at saka itong maintenance products natin. Ito mga kasikad is very worth it po ito, lalo na ngayong tag-ulan. Kapag hindi natin inalagaan yung bike natin, well, papangit yung performance niya. Remember po, a clean bike is a safe and fast bike. Kaya kung nagustuhan nitong video na to, make sure to like, subscribe, and share this video para makatulong na rin tayo sa ating mga kapwa kasika dyan kung paano ba luminis ng bike. And hanggang sa muli, this is Dan, your Kasikad Bisdak. See you in the next video. Maraming salamat po and daghang salamat. Peace mga kasikad. I like to